Nang marinig ni Zhao Kihang ang tungkol sa hinihingi ni Lin Ye na tatlong rankless diamond set para sa tatlong magkakaibang mga profesyon ay hindi na lamang siya makapaniwala dahil napakahirap kunin nito. Halos imposible na makahanap ng ganitong mga klaseng armor set kahit na halukayin pa ang buong bansa. Medyo pinagpapawisan na lamang at kinakabahan si Huang Tianqi dahil sa hinihingi ni Lin Ye na rankless diamond equipment. Sinasabi niya na kung iisa lang na set ang kailangan niya ay maaari na niya itong ibigay pero kung kakailanganin niya ng tatlong set para sa tatlong magkakaibang propesyon ay baka matatagalan ito at aabutin pa ng ilang araw. Ipinapaliwanag ni Tian Chi na wala siyang mga nakahandang stock at mga mapagkukunan mula sa kanyang mga koneksyon kaagad pero pinapanatag lang naman niya ang loob ni Lin Ye at sinasabi na hindi nito kailangang mag-alala magpapadala ito ng mga tao niya para mag-farm ng mga equipment sa mga special na dungeon. Maliban pa rito ay magbibigay din ng alayan sa kanya ng mga karagdagang resources at mga suporta para lamang sa kanya kung gugustuhin man ito ni Lin Ye. Habang dinadala ngayon ni Zhao Kihang si Huang Xiaofeng sa helicopter nila at sinusuutan na ang kanyang seatbelt habang wala pa rin itong malay ay may mga gwardya na masugid na pinagbabantayan ang kanilang kapaligiran para sa mga nagtatangkang umatake. Naiinis na lamang si Zhao Kihang habang inaalagaan ang batang iyon dahil kailangan na naman niyang ayusin ang gulong ginawa nito kahit na paulit-ulit na siyang sinasabihan. Bago pa man sila tuluyang makaalis mula roon ay may kutub si Zhao Kihang na may nangyayari sa kanilang paligid kaya naman ginagamit nito ang kanyang salamin at ang equipment na nakalagay dito para suriin ang kanilang kapaligiran. Ginagamit niya ang kanyang bilang scanner at nakikita na may electronic device na nasesagap agap ito. Sa kapal ng mga halaman doon at mga nagtataas ang puno ay nagagawa na lamang niya na hanapin ang isang camera na nagre-record na katago lamang sa kakahuyan. Nang makita ito ni Zhao Kihang ay nagtutungo na lamang siya rito at inilalapit ang kamay niya sa camera. Habang kasama ang mga gwardya ng pamilya Huang ay itinataas na lamang ni Zhao Kihang ang camera sa mukha nito at pinapatay ang camera at ang live stream. Bago pa man ito tuluyang mawala ay nagpapasalamat na lamang si Zhao Kihang sa kanilang panunood sinasabi na nagpunta mismo si Huang Tianchi doon para personal na humingi ng tawad para sa ginawa ng kanyang anak at pag-usapan ang plano para magiging kompensasyon sa abalang idinulot ng kanyang anak at sa kahihiyang ginawa nito. Sinasabi na lamang ni Zhao Kihang na dapat na lamang nilang hintayin at manood sa official broadcast na ipapalabas para sa mga detalye ng mga mangyayari sa pagitan ni Lin Ye at ng pamilya Huang. Tuluyan na nga itong nawawala at nalilipat na lamang tayo kay Lin Ye na nagtataka na lamang sa pagkabanggit ni Huang Tianqi tungkol sa alliance. Hindi na lamang siya makapaniwala dahil mukhang napansin na kaagad siya ng alyansa at nais na hatakin siya. Nagaalala aalala na lamang si Lin Ye kung nagawa na bang madiskubre ng alyansang tungkol sa kanyang kakaibang talent. Sinasabihan na rin naman siya ni Tian Qi na handa niyang ibigay ang lahat ng mga resources na may kinalaman sa mga secret dungeon na malapit Jiang City. Ipinapaliwanag na may humigit sa 50 na dungeon sa loob ng syudad sa kabuuan maliban na lamang sa iilang mga bihirang dungeon. Hindi niya maaaring ibigay ang lahat ng mga meron sa Jiang City dahil hindi lamang siya ang naruroon at may iba pang nagmamayari sa loob ng syudad. Ang lugar na yun ay puno ng mga iba-ibang mga grupo at mga alitan sa pagitan nila na masyadong malalim para pakialaman ng mga simpleng tao. Sinasabi lang naman ni Ye sa kanya na hindi nito kailangang mag-alala dahil sapat na para sa kanya ang isang buwan para tapusin ang lahat ng mga dungeon na ibibigay niya sa kanya at makapag-farm na rin sa loob nito. Nang marinig ito ni Zhao Kihang ay nagugulat na lamang siya at lumilingon kay Lin Ye dahil hindi siya naniniwala na magagawa niya na tapusin ang humigit sa limampu na dungeon sa loob lamang ng isang buwan. Pati ang mga guwardiyang kasama niya ay nagugulat na lamang dahil hindi nila aakalain na makakaya ng isang bagong propesyonal na gawin yun. Natutuwa lang naman dito si Huang Tianchi at sinasabihan na lamang si Lin Ye na dalhin niya ang kanyang mga kasamahan sa kanyang party bukas ng gabi dahil ililibre niya silang lahat ng kanilang hapunan. Nagaalok din si Chi na tulungan si Lin Ye na burahin ang mga usap-usapan tungkol sa kanya sa professional forum pero sinasabihan lang naman siya ni Lin Ye na siya na ang bahala dito at maglalagay siya ng isang paliwanag sa professional forum. Maliban pa rito ay binibigyan ng permiso ni Lin Ye si Huang Tianchi na i-livestream ang magiging hapunan nila bukas. Sa mga binibitawang pahayag ni yung linye sa kanya ay namamangha na lamang si Tianchi dahil mukhang pinagplanuhan at naisip na ang lahat ng mga mangyayari hanggang sa lukuyan at sa gagawin pa niya sa hinaharap. Mumingiti na lamang siya kay linye at sinasabi na dito na mukhang maayos na ang kanilang usapan. Natutuwa na lamang si Tianchi at nakikilala niya na mukhang ang hinaharap ng batang ito ay walang limitasyon. Pinupuri na lamang niya na isa siyang katangi-tanging talento na hindi mahahanap basta-basta. Sa pagtatapos ng usapan sa pagitan ni Lin Ye at ni Huang Tianqi, may tinatapos na lamang ni Lin Ye ang kanilang tawag. Ini-aabot na lang muli ni Lin Ye ang telepono kay Zhao Kihang para ibalik ito. Sinasabihan niya si Zhao Qihang na dahil sa ipinakita nilang pag-uugali kasama si Huang Tianqi ay hahayaan niya muna si Huang Xiaofeng sa ngayon binabalaan niya rin ang mga ito na pag-uulitin pa niya ito ay hindi na niya ito papatawarin. Ipinapaliwanag lang naman ni Zhao Qihang kay Lin Ye na ang pamilya ni Huang Tianqi ay masyadong komplikado at ang mga malulupit na kapaligiran ay gumagawa ng mga malulupit na tao at sa kasong ito ay ang spoiled na si Huang Xiaofeng. Tinitigilan lang naman siya ni Lin Ye sa kanyang pagkukwento at sinasabi na wala siyang intensyon na pag-usapan ang mga bagay-bagay sa pamilya ni Huang Tianqi dahil hindi ito nararapat at hindi niya rin ito dapat malaman. Natutuwa lang naman dito si Zhao Kihang at nagpapasalamat sa kanyang pagintindi. intindi Nagtatapos ang araw doon at kinabukasan ay pupunta na lamang si Lin Ye at ang kanyang party sa five-star restaurant na pinangalan ng Yuji Lan. Ang kainang ito ay ang unang restaurant sa Jiang City na official na tinagurian bilang isang five-star na establishmento kung saan patuloy itong nakakatanggap ng mga papuri mula sa mga kumakain. Maliban pa rito ay ang mga tagapagluto nila ay nanggaling sa lahat ng dahon ng mundo. Kilala ang restaurant na ito para sa katangi Tanging pagbibigay nilang pansin pagdating sa karanasan ng mga kain dito kahit na kumakain sila ng mag-isa o kaya naman ay may mga kasama ay bibigyan pa rin sila ng kanilang sariling pribadong lugar para kainan. Ipinapaliwanag na ang bawat silid dito ay may nakalaan na grupo para bigyan ng serbisyo ang mga kumakain at nakahanda sila sa oras na may customer sila sinisiguro na matatanggap ng mga ito ang pinakamagandang karanasan sa kanilang buhay pagdating sa pagkain. Ang pinakaimportanteng bagay dito ay matatanggap ng mga kumakain ang pare-parehong VIP treatment ano pa man ang kanilang katayuan sa buhay kahit na ang magagawa lamang nilang mabili ay ang pinakamurang golden egg fried rice. Ginagabayan ngayon sila sa loob ng restaurant at habang pumapasok sila doon ay natutuwa na lamang si Baiji at kumukuha ng mga larawan habang si Linye at Sumumo ay nakataas ang gwardya at patuloy na nagmamasid sa kanilang kapaligiran. Habang balisa ay sinasabihan na lamang ni Sumumo si Lin Ye na kahit na humingi ng tawad si Huang Tianchi sa kanya sa livestream ay dapat pa rin siyang mag sa kainan na pupuntahan nila. Sinasabihan lang naman siya ni Lin Ye na hindi nito kailangang mag-alala at wala silang problema na kakaharapin dito. Alam ni Lin Ye sa kanyang sarili na gumagawa si Huang Tianqi ng seryosong paghingi ng tawad dahil nakikita nito ang tunay na potensyal ni Lin Ye at gustong magkaroon ng magandang relasyon sa kanya habang maaga pa at hindi pa siya inaagaw ng iba. Nakakarating na ngayon sila sa kanilang silid at itinuturo ngayon sila ng tagagabay sa reservation ni Huang Tianqi. Pinapapasok sila sa loob ng room 888 at pagpunta palang lang nila roon ay naabutan na lamang nila si Huang Tianchi na may binabasang impormasyon. Malugod niyang binabati ang kanyang mga bisita at inaaya na umupo sa kanilang itinakdang mesa. Tinatanong ngayon ni Huang Tianchi kung ang dalawang babae bang ito ang mga kasama ni Lin Ye sa kanyang party na sina Baiji at Sumumok. Pagkatapos nagabayan sa kanilang mga magiging upuan ay sinasabihan ni Huang Tianchi ang waiter para simula na ang paglalabas ng mga pinaka pinagmamalaki nilang mga putahe. Habang hinihintay ang kanilang pagkain ay nag-aalok ng isang tagay si Tian at inuunahan muna ang kanilang usapan sa pamamagitan ng paghingi ng tawad muli sa mga kabubuhang aksyon na ginawa ng kanyang anak na si Huang Xiaofeng sa kanya. Humihingi rin ito ng tawad dahil sa kanyang kababayan at inaamin ang kasalanan nito sa hindi pagtuturo sa kanyang anak ng maayos at hindi paggabay sa kanya sa tama na naging dahilan ng kanyang hindi kaaya-ayang ugali. Nang marinig ito ni Su Mumo at ni Bai Ji ay nagugulat na lamang sila sa aksyon ng tatay ng mayabang na si Wang Xiaofeng at wala silang nararamdaman na pananakot o kaya naman ay kayabangan mula sa lalaking ito. Ang imahe ng tatay ni Huang Xiaofeng ay napakabait at napaka Hindi na lamang sila makapaniwala na ang tatay ni Huang Xiaofeng at ang isa sa mga pinakamaimpluensyang tao ng Jiang City ay ganito ka mapagkumbaba at taliwa sa ugali ng kanyang anak. Alam naman ni Lin Ye na mukhang ang pagmamahal ng isang magulang sa kanilang anak ay napipilitan na lamang sila na magplano para sa hinaharap ng kanilang mga anak at bilang ang chairman ng Wang Group ay napakalaking bagay na ibinababa ni TNC ang kanyang sarili para sa kanilang lahat. Sinasabihan ni Lin Ye si Huang Tianchi na naiintindihan nito ang katapatan na ipinapahayag niya sa kanyang mga salita at sinasabi na kung kikilalanin ni Huang Xiaofeng ang kanyang mga pagkakamali at matututunan na kontrolin ang kanyang sarili ay hahayaan niya na lamang ang mga ginawa niyang bagay na manatili sa nakaraan. Mukhang nagkakasundo naman dito ang dalawa at nakikipagkamay na lamang si Tianchi kay Huang Xiaofeng tinatanggap ang alok na ito. Sakto na natapos ang kanilang usapan ay dumadating ngayon ang isa sa mga alagad ni Tianqi at sinasabi na nagagawa na nito na madala ang mga equipment kaya tinatanong nalaman niya ang kanyang boss kung dapat na ba niyang ipakita ang mga ito. Inuutusan naman na siya ni Tianqi na ilabas na ang mga ito at ipakita sa kanyang mga mahalagang bisita. Kaagad naman na nagtutungo ang alagad ni Tianqi sa kanyang storage space at kinakalkal ang mga ito. Ang unang inilalabas niya ay ang equipment na tinatawag na Demon Emperor's Regal, attire na isang uri ng armor set na binubuo ng apat na piraso at nasa forging level 1. Ito ay isang rankless na diamond grade na equipment maaari lamang gamitin ng mga priest na profesional. Nagbibigay ang equipment na ito ng epekto na pinapataas ang physique ng 30 puntos, intelligence ng paratipunas, Pinapataas ang self-healing effect ng 15% at may passive na rejuvenation effect na pinapanumbalik ang buhay na katumbas ng pinsala na itinudulot sa kanyang mga kalaban. Ang rejuvenation effect ay may cool down na 10 segundo at pinapataas din ang self-healing effect ng 50%. Kagaya ng inaasahan ni Lin Ye sa isang diamond grade na equipment ay napakaganda ng mga epekto nito at buti na lang hindi ito kumo kontra sa kanyang kasalukuyang ginagamit na equipment. Habang nakikita ni Ye ang mga epekto nito ay iniisip na lamang niya na sa una ay mukha itong isang simple lamang na pagpapatas ng kanyang healing effect at kanyang survivability pagdating sa mga laban ngunit may karagdagan pa ang epekto ito dahil sa kanyang talent na reversal of heaven and earth kung saan ang pinsala ng may dudulot niya gamit ang kanyang reverse talent ay madudubal pa. Sa pag-iinspeksyon ni Lin Ye sa kanyang mga natanggap na equipment ay natutuwa na lamang siya at sinasabi kay Huang Tianchi na natutuwa ito sa mga ibinigay niya sa kanila. Maliban pa sa ibinigay nitong Demon Emperor's Regal Attire ay ibinibigay na rin ng alagad ni Tianchi ang mga Diamond Level Rankless na equipment set para kinabayji at sumumugo kung saan ang mga ito ay nasa sakto sa kanilang mga propesyon. Simple lang naman na natutuwa si Baiji pagkakita sa kanyang sariling armor set at mahiyain pang nagpapasalamat kay Tian Chi. The Sumumu naman ay hindi na lamang makapaniwala sa kalidad ng armor at sa kapangyarihan na kinakailangan para makuha ito. Ang tatlong set ng equipment na nasa rankless diamond grade na sabay-sabay na kinuha sa loob lamang ng isang araw ay nagpapakita lamang sa dedikasyon nila sa paghingi ng tawad at kahit na sa taglay na kapangyarihan at yaman ng Wang family ay napakahirap nito na makuha. Napapagtanto na lamang ni Sumomo so na mukhang napakalaki ng puhunan na ginamit nila para lamang makuha ang tatlong set ng equipment na ito. Ngumingiti na lamang si Sumumo so kay Huang Tianqi at nagpapasalamat para sa napakagandang equipment na ibinigay niya sa kanila at malugod nila itong tatanggapin bilang pasasalamat na rin. Sa loob ng live stream ay nakikita na lamang si Tianqi at Lin Ye na nakikipagkamay kung saan nakikita na lamang ng mga manunood ng live stream ang isa sa mga bigati ng Jiang City at boss ng Huang Group ay nagpapakita ng magbigat na respeto sa isang baguhan na katulad ni Lin Ye. Wala namang pakialam ang mga manunood kung gaano pa kalakas si Tian Shi dahil hindi niya tinuruan ng maayos ang kanyang anak at dahil sa kagagawa nito ay nagawa nilang kunin ang puot ng itinuturing nilang Panginoon. Sang-ayon naman sa ideyang ito ang iba pang nanunood at sinasabi na kung hindi maayos ang ibinigay nitong paghingi ng tawad at mga kompensasyon sa kanilang Panginoon na si Ye, ay lununurin nila ang Wang family at sisiguraduhin na pababagsakin sila ngunit dahil na rin sinabi ng kanilang Diyos na hindi niya nahahabulin ang mga ito at sisingilin pa ay hindi na rin sila magwawala. Nagpatuloy ang usapan ng mga ito at pinag-usapan pa ang tungkol sa mga koneksyon at dungeon sa loob ng Jiang City habang hinihintay ang kanilang pagkain. Nang makarating ang pagkain ay nauna na si Bai na ito at nasasarapan sa kalidad ng pagkain sa loob ng restaurant na ito. Pagkatapos ng kanilang pagkain ay natutuwa na lamang si Lin Ye na tinatapos ang kanilang usapan. Dahil na rin may ilang mga mamamayag sa labas ng restaurant ay baka magulo na lamang si Lin Ye, kaya naman inaalok sila ni Tianxi na samahan sila palabas. Bago pa man sila makaalis mula roon ay ibinibigay niya ang susi para makapasok sa Nightmare level ng dungeon na tinatawag na Land of Bones. Syempre hindi lamang ito ang maaari niyang ibigay kay Lin Ye at sinasabi na ang mga resources sa loob ng dungeon na ito ay maibibigay na lamang sa kanya tinatanggap ito ni Lin at lubos na natutuwa dahil sobra-sobra niyang magagamit iyon Sa kanilang paglabas ay sinasalubong kaagad si Lin ng mga mamamahayag na may dalang mga kamera at napupuno ang kanyang tanawin ng mga flash Nasasabik ang mga manunulat na ito na inaabangan si Lin sa kanyang paglabas Patuloy nila siyang tinatanong na mula sa kanilang narinig ay ang nakuhang talent ni Lin Ye ay ang reverse healing Maliban pa rito ay narinig din nila na kaya niya na magsulo ng kahit anumang dungeon kaya naman gusto na lamang nilang malaman kung may katutuhanan ba ang lahat ng ito. Nais din nilang malaman kung nagawa ba talaga niya na masolo ang newbie dungeon at makakuha ng isang SSS rank na rating. Gusto na lamang nila ang marinig ang sagot ni Linye dahil wala pang profesional na nagagawa ang mga nakamit niya. Tinatanong din nila siya kung siya ba ang anonymous god sa professional forum na nagkapakalat ng mga strategy guide. Nagpapatuloy lang naman si Lim sa kanyang paglalakad sa gitna ng mga taong ito habang sinusubukan ng mga alagad ni Tianchi na pigilan ang mga reporter na sinusubukang makalapit sa kanya. Hindi siya natitinag sa mga tanong na ito at ayaw na munang sagutin ang mga ito.